Yes, hello guys. Good afternoon. So welcome back sa ating channel. And for today's vlog or for today's video is kakain tayo. Yes, this is going to be late lunch. Kasi ano na siya, 3 p.m. And yung food ko today is meron akong paksiw na isda. Oo, kasi marami pang isda dyan sa ref. So ang ginamit ko lang nito, hindi yung sukang puti. Yung ginamit ko is yung sukang tuba. So, pure talaga siya. And medyo maanghang. Yes, medyo maanghang siya, guys. And then, wala siyang sili. Kasi, kagabi ko ito niluto. Kasi nagutom kasi ako. And, walang sili. So, hindi ko hinahanap yung wala. So, hindi ko talaga hinahanap yung wala. So, kung ano lang yan nandyan sa amin, so, yun yung ginamit ko. So, nalagyan ko lang siya ng onion, walang onion, garlic lang pala. Garlic at saka pepper. Yun lang, yung ginamit ko. Tsaka, tinimplahan ko siya ng salt, pepper, at saka konting pampalasa. And, meron tayo itong dilis, guys. Yes, dilis. And, pangmalakasang mais. Oo, di ba? Pangmalakasang mais, guys. So, mag-pray muna tayo, ha? Okay, amen. That's it. So, malinis yung kamay ko guys ha. Pero, hindi siguro ako magkakamay kasi baka medyo ano kasi siya, medyo matapang yung tawag nito ay matapang yung suka, ang anghang. Pero masarap. May all-time favorite din. Namimiss ko na din yung munggo. And actually, mag-isa lang ako ngayon. Kasi si Emer, pumunta Mindanao. Nakakasad. Alam niyo ba guys, na parang ang tagal na naming friends ni Emer talaga. Siguro yung friendship namin, tinest na siya or parang inaano siya ba, parang masasabi ko talaga matatag na talaga na na-survive namin yung mga hamon ng panahon sa friendship namin. Kasi noon pa lang, nasaksahan ko yung paglaki ni Amber. Siguro masasabi ko talaga na I considered Amber as one of my talaga best friends. And siguro masasabi ko na napakaswerte ko din na nakilala ko si Emer and hindi ako nag-give up sa kanya. Kasi grabe dun yung pinagdadaanan namin ni Emer noon. Nung hindi pa kami mga vloggers. Garlic. Masarap. Ang sabi ko talaga, ang laki ng pinagbago ni Amer. Nagiging matured siya and nagiging responsable. Siguro, masasabi ko na iba talaga kung
napalibutan ka ng mga tao na handa ka ipaglaban, handa ka suportahan, at handa ka ipagtanggol. Siguro malaking impact talaga siya, masasabi ko, yung environment mo. Kasi noon, grabe din yung pinagdadaanan ni Emer talaga. Kasi especially kung yung parents mo is especially yung mother mo is andun sa abroad para suportahan kayo. So lumalaki si Emer na parang malayo yung mama niya kasi nagtatrabaho. So ngayon, happy talaga ako. Kasi nakikita ko talaga yung malaking pagbabago ni Emer. Kinamiss ko yun. Kasi pumunta kasi sa Mindanao si Emer ngayon. Kayo ng umaga umalis. And then, normal talaga yun sa magkaibigan na may mga pagsubok. Normal talaga. Minsan nag-aaway-away kayo. pero kinabukasan, bati na kayo. Katulad ko. Kasi for example, ngayon, kung nagtatampo ako ngayon, sinasabi ko talaga sa kanila, "Oy, mga bakla, nagtampo ako." And then, pagkatapos nun, kinabukasan, wala na. Ganun ako. Kasi ayaw kong pinatagal. Sarap. Siguro ito yung uulamin ko mamayang gabi. May kanin na ako dyan. So, okay na to. Anghang. And then mamaya, punta na ako kina Mikey Mang. Pakain ako ng baboy. And pupunduhan ko yung baril or barrel. Kasi kaninang umaga, walang agas. So dapat tayong pundo ng tubig. Sarap ang food Dilis. Kapag dilis. At saka mais masarap.
Sarap. Malapit ako maubos, malapit ako matapos, guys. Inuubos ko lang yung isda. Sarap. Kung may makita akong mangga, hilaw na mangga, maluto ako ulit ng paksiw na may paksiw sa mangga. Masarap din. Ayan, ubos na. Di ba? Ubos na ubos. So, thank you so much, guys, sa pagsama sa akin. And see you sa akin next vlog. And see you sa next nating kwentuhan. Masarap. Bye, guys. I love you all. And don't forget to follow my Facebook page, Reggie Ponce. Bye-bye, guys.